ba oh. Naabot na yung pototoy ko. Sobrang lalim. Ghost town dito sa dalan-dalan palengke. Ayan. Wala kang makikita kundi mga tao naglalakad. Ayan. Yun. Mas malamulan mga kamasyo. Woo! Welcome to my beach. Dalandanan Beach Resort. Yun. Mga kamasyo. Huli natin yung ano. Huli natin yung trike. Nitusan lang po kasi yung mamalengke ng aking asawa. Yun. Pinabili ko ng baboy. Buti nakahabol pa tayo. Pasarado na. Tingnan yung trike oh. Tingnan nyo yung trike. Tingnan yung trike. Gano'ng kalalim yan ang kapar oh. Oh. Natapa pa si kuya, nalunod pa. Dagiwa naman. Dagiwa, lalim mo. Ito, lalim. Tingnan nyo yung trike par. Mga par, tingnan nyo yung trike. Gaano kalalim sa dalan-dalan. Yan. Estimated na lalim nito, ano, basta toy-toy ko, yun lang yun. Isipin nyo lang gaano kalalim. Nababasa na toy-toy ko. Yung trike ko. Yun, lamig na. Tataw-taw na lang. Yun, makasta naman siya. Kapar. Ito yung pinamalengke ko. Sinabit ko sa payong ko. Yan, sinabit ko sa payong ko. Diba, madapa ako sa butas. Yan. Ito na ako sa Murasaki. Ito yung trike ko. Ito yung trike. Gano'ng kalalim. Tayo dito papakap sa amin abot hanggang tulang gantusan dito. Ayan, may poles na dito, poles. Poles. So, dito yung dito malapit sa amin, papasok na po sa amin to. Ayan, ganyan na po kalalim ba. Alis magtulap, wait lang ha, bibili muna tayo Yossi. Ayan, sakto bibili muna tayo Yossi. Welcome back mga par. Bumili lang ako ng Yossi habang walking in the rain. Ito ang literal na walking in the rain. Hindi naman dati pinapa dito pa rin yung lubog namin ano. Ngayon ko ngayon napakalalim na dito. Baka abot na nga hanggang sa amin eh. Kinakabahan na ako. Yun, yung baboy ko nga pala, safety na yung baboy ko. Pinahuli ko sa kayong ko para di malaglag. Wow! In case na mahulog ako sa butas, yun, hindi siya malalaglag, di ko masasawan. Baka ulam na, maging bato pa. Yan. Lakad lang tayo mga par. Yan si kuya, waiting ng pasahero. Yan. Tayo, yan natin kailangan mag-ride. Wala na rin eh. Kahit rainy season, content pa rin tayo. Wow! Trike. Naskin ulit. Grabe, lakas ng ulan.